Hello mga kamamis. Today ay magluluto ako ng nilagang manok sa mais. Ito ang aking mga gagamiting sangkap sa aking pagluluto. Syempre, ang manok. Nalinis ko na siya. Ni-slice ko na rin ang carrots. At na-slice ko na rin ng pabilog ang mais. Ang 2 pirasong dahon ng laurel, bawang, hiniwang luya, at ang sibuyas. Syempre, ang gagamitin ko pa pala sa nor. At lalagyan ko rin siya ng siling green. Optional, guys. So, simulan na natin. Sa ating kaserolang gagamitin, ay isa-isa nating i-arrange ang ating mais. Ilagay na rin natin ang ating manok. Lagyan na rin natin ang ating carrots. Sibuyas. Luya. Ang bawang. Ilagay na rin natin ang ating 2 pirasong laurel. So, isasalang na natin siya, guys. Sorry mga kamamis, nakalimutan ko palang sabihin. Nalagyan natin na muna siya ng tubig bago natin siya isalang. Punuin lang natin siya at ilagyan natin siya ng tubig hanggang sa lumubog yung ating then lagyan natin siya ng asin. At ngayon, ay isasalang na natin ang ating nilaga. So, ayan guys, nakasalang na, tatakpan natin siya at hayaan natin siyang kumulo. A few moments later. At ngayong kumukulo na, ay tetemplahan natin siya ng ating pampalasa. Lagyan na natin ng nor. Lagyan natin siya ulit ng asin. At atin siya muling tatakpan at pakukuluin ng 10 to 20 minutes. Ilagay na natin ang ating siling green. Puluin lang natin siya ulit ng ilang segundo. At ngayon mga kamamis ay luto na ang ating nilagang manok. Bango mga kamamis. First time ko siyang gawing first time ko siyang iluto. And hindi ko pa siya natikman. But I'm sure masarap siya, mga kamamis. Kasi amoy pa lang. Matatakam ka na. At ngayon ay atin ng titikman. Nahin natin sa sabaw.
Ang sarap niya, super. Tsak na inyong uulit-uliting iluto, guys. So, ayun lang guys, at maraming salamat. Sana ay magustuhan nyo ang aking vlog for today. God bless. Hello guys! Gusto ko pasalamatan ang mga nag-member sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo, at sa mga gusto pang maging member ng aking YouTube channel ay open na open. So, yun lang guys, at maraming salamat.